Hi din ko! Welcome na din baru nga video ni Manang yung nga bitay. Manis ko diyan video. Ano tata, nga naka-lockdown kami. Dito'y Manila. Ay po, amin sa lugar dito Pilipinas kaya naka-lockdown. Yan, pang protection, para magprotektaan tayo dito pagpagi tayo. Kaya ito yung coronavirus. Nya, tangan naka-quarantine tayo, naka-lockdown. Napanuno ko nga, agaramit ti baro nga video tayo miti sa balay mo. Para mayan, pupo ko miti balayo. So nga ti video tayo tata, kaya ti, na duma-duma nga klase ti tao, nga naka-quarantine. Rugyan tayo. Yan sabay tayo nga rugyan. Ako, nung ka pa nga nakasubscribe ti channel ko, kapag like ka, click mo mga na notification ta ano, updated ka nung dati baro nga video ni Manang Lumabitay. I-click mo sa subscribe ang kagpabainin. Ma, i-unfollow mo na ni Dora. Nagagawa ang muna sa Facebook. Nakaka-stress. Facebook. Basol ka no amin. Di ko piyan na. Amin lang na ba? Ipabasol. Basol ka no amin. Di ko piyan na. Ikapa. Tapos sa kita ng rally-rally. Hindi ito mamuda. Ha? Makapapusok na talaga. Ang sarap na. Eh di ba't ikaw pa nga nagsabi sa akin? Baka kaya tayo iniiwan ng mga taong mahal natin. Kasi, puro tayo TikTok. Nagkaduhan na tayo. Si Ethan eh. Balin siya nito. Man! Ang gumatang ti sa ba? Makaagas ka ng enko. Sa kanto gumatang ti papaya. Ta dito kay di agtubol sa taong mamang ti sa ba. Man, nagumatak na ba si A? Mapanag-gumatang ti ko. Alcohol. Face mask. Sabon ko, safeguard. Pag malumog ko, yung alcohol. Say what? Tanawan ti kung kaya po, hindi ko saan kaya nangayan na hindi ang rumumar di ba niyo. Sila ta, safeguard. Paboring. Nga nga tamaw bertata. Bilang ilang at aming matingnan nga buo ko. Airport. Wino ko. Bilang ilang at aming nakargay nga pagasmin. Yan. Kung bakal. Papremyuan na mata ni mamang ka. Wino to lagi dito idol ko. Yan. Bilangin ko naman yung butil ti Magic Sarap. Kaya naman yung manok abo ti Skyflakes. Iti ako niya na yan adventurous. Ito naman ti maubra. Puro ilad-ilad na tante ubra. Ito nga niya. Ikataila amin niya label. Nag-iidalata niya balayon. Ano, tinatuhod ka na kamatan ni mga mangko ti busor na. Medyo. Baka pabisin. Tinaka-quarantine. So, mamangan tayo. Emergency food.
emergency ka nun. Kaya mabisin na contact is an emergency. Wait. Oh, wait. Hansel. Hansel. Kapit na yan. Banana chips. Umiinti na kami. Mapanasa lagi kusina. At kalungan na yan. Ang nangatang makilapit pa. Thank you for calling Manambiday Hotline. How can I help you? I'm sorry? A supervisor? I'm sorry, we don't have a supervisor available at this time. She's cooking our food. Willing to wait? Sure. Stay on the line. Mang, so full ka na. Naradaning ko. Thank you man, hindi pa nagbuhi. Iti baro nga video ni Manang yung mabiday. Kapot na nakakwarantin na kaya. Feeling ko kaado nga video ti maobra. Iti nga Domingo. Iti nga bulan. So nga. Urayin nyo. Narad. Thank you. Bye!